Hi, welcome guys sa aking channel JN Tutorials at ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-fully verified ng GCash app, at lalo na sa mga bago pa at hindi marunong mag-verify. Tamang-tama na ikaw ay napanood ngayon sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan i-like and subscribe ang aking channel and click the notification bell para ma-notify kayo agad pag meron akong panibagong video tulad ngayon. Let's start. Paano ako makakakuha ng ganap na napatunayan? Ang pag-verify ng iyong GCash ay nagbubukas ng maraming mga benepisyo sa paggamit ng iyong GCash app tulad ng, i-access ang lahat ng mga tampok at serbisyo ng GCash. Nadagdagan ang mga limitasyon ng pitaka at transaksyon. Sinisiguro ka at ang mga taong nakikipagtransaksyon mo, i-access ang lahat ng mga tampok at serbisyo ng GCash. Narito ang mga karagdagang tampok at serbisyo ng GCash na masisiyahan ka kapag ganap mong i-verify ang iyong account, nadagdagan ang mga limitasyon ng pitaka at transaksyon. Kapag sumailalim ka sa buong pag-verify, ang iyong limitasyon ng pitaka ay tumataas sa P100,000, na nangangahulugang magagawa mong mapanatili ang hanggang sa P100,000 sa iyong GCash wallet sa anumang oras. Pumunta sa ano ang aking mga limitasyon sa pitaka at transaksyon. Para sa karagdagang impormasyon sa mga limitasyon ng pitaka at transaksyon para sa ganap na na-verify na mga gumagamit. Siniguro ka at ang mga taong nakikipagtransaksyon ka sa transacting na may ganap na na-verify na mga gumagamit ay mas ligtas dahil, ang GCash ay may isang kopya ng mga wastong dokumento na nagpapatunay sa pagiging lehitimo ng pagkakakilanlan ng gumagamit. Nagbibigay ang mga gumagamit ng personal na impormasyon upang suportahan ang patunay ng kanilang pagkakakilanlan. Ang mga gumagamit ay kumuha ng isang selfie scan na nagpapatunay na sila ay tao at hindi isang bot. Sundin ang mga tip na ito upang ganap na mapatunayan ang iyong GCash account. Tip: upang ganap na mapatunayan ang iyong GCash account, maghanda ng isang wastong, hindi nag-expire, na ID ng gobyerno na nasa kamay mo. Narito ang ilang mga tips sa kung paano pumili ng tamang ID para sa iyong aplikasyon. Siguraduhin na ang larawan ng iyong napiling ID ay lumabas na malinaw at kumpleto. Maghanda na kumuha ng selfie. Sundin ang mga hakbang na ito upang ganap na mapatunayan ang iyong GCash account. Hakbang 1, ilunsad ang GCash app. Hakbang 2, itap ang icon ng profile sa ibabang kanan ng screen. Hakbang 3, tapikin ang patunayan ngayon sa ibaba ng iyong pangalan. Hakbang 4, itap ang Get Verified. Hakbang 5, pumili mula sa listahan ng isang wastong, hindi nag-expire, na ID ng gobyerno na nasa kamay mo. Paalala, siguraduhin na piliin ang tamang uri ng ID, kung ang larawan ng ID na pinili mong kumuha ng mga larawan ay hindi tumutugma sa uri ng ID na napili sa hakbang na ito, ang iyong aplikasyon ay tatanggihan. Ang mga sumusunod na ID ay hindi tatanggapin. Barangay ID, 10 ID, School ID, ID ng kumpanya. Hakbang 6, kumuha ng mga larawan ng wastong government ID na iyong pinili. Tiyaking malinaw at mababasa ang impormasyon. Kung isusumit mo ang iyong Alien Certificate of Registration ACR, kakailanganin mong kumuha ng larawan sa harap at likod ng iyong ID. Hindi nasiyahan sa larawan ng iyong ID. Etap ang retake upang makakuha ng isang mas mahusay na kalidad ng larawan. Hakbang 7, itap ang isumite. Hakbang 8, basahin ang mga alituntunin sa kung paano maayos na kumuha ng larawan ng iyong sarili pagkatapos ay itap ang susunod. Upang mapatunayan ang iyong pagkakakilanlan, kakailanganin mong kumuha ng larawan ng iyong sarili sa pamamagitan ng isang selfie scan. Hakbang 9, kumuha ng isang selfie scan. Posisyon ang iyong mukha sa loob ng frame pagkatapos maghintay para sa camera na i-scan ang iyong mukha. Kumurap kapag itinuro. Tiyaking lumabas ang iyong larawan. Hindi nasiyahan sa iyong larawan. Etap ang retake upang makakuha ng isang mas mahusay na kalidad ng larawan. Hakbang 10, punan ang form na may kinakailangang impormasyon. Punan ang form na may tamang impormasyon upang maiwasan na tanggihan dahil sa hindi pantay na mga detalye. Hakbang 11, tapikin ang susunod. Hakbang 12, suriin ang iyong impormasyon. Tiyakin na ang mga detalye na ibinigay ay tama at tumpak tulad ng iyong uri ng ID, numero ng ID, pangalan, petsa ng kapanganakan, at address upang maiwasan ang pagtanggi. Upang mabago ang mga detalye, maaari kang bumalik at i-edit ang form sa pamamagitan ng pagtap sa arrow sa kanang kaliwang sulok. Hakbang 13, basahin ang mga termino at kondisyon at lagyan ng check ang kahon upang sabihin na sumasang-ayon ka sa mga termino at kondisyon.
Etapa ang kumpirmahin upang isumite ang iyong aplikasyon. Makakakita ka ng isang screen ng kumpirmasyon na naisumiti ang iyong aplikasyon. Suriin ang screen ng kumpirmasyon upang malaman kung gaano katagal aabuti namin upang suriin ang iyong aplikasyon.